24 der lami ang kay laag, so naglaag ko sa pwede naman na usar karo sa mulaag ng uban Facebook puno daghan kaya bon Facebook ba bihay mga pose mga ako sa bilihan na gikan na nagba sa kanala ka nte hingaw ko lang hingaw ko ako naglaag ko din diba bapa mo karon nako karon sa ganyan yung mga tao nagip mo ko ron sa turin nyo no? Sambay-sambay ako ay kapay laay kay balay ganang tanaw mga tao check ba here's nga moment, capture the moment. Wow, may mga Koreana din tanaw ko ha ka karong baro sila kita nga paano pinay gwapo ro kayo no misa la sule ano lang okay basta I guess yes na abot na nag 25 12 ba Pasko naman daw ibang ano pa sugato ang Pasko sa New Year man tayo sugato dapat ano ray di mo kayo tawag sa ko tawag what's up guys so ambot na nagpasko mapasko na lang nga YouTube di ba po wag po ko improvement sa ko first of all salamat ko sa Ginoo kay nakaambot ng Pasko ron nga agami blessing nga nabang blessings nga gifts receive ko mga gifts at mga kwarta na sa family sa thank you sa family mama sa papa baskwila ko nila college isang ako'y plano college butahan ng kurso ka sa mga friends ako ang banana ambot na mga kagwang lately I've been very stressed about it because high school pa ta high school pa dyan nandan na to ba kalit lang kuan ba kay may pandemic na ba pasalamat ko sa mga tao nga nag-support yung pa ako ning channel of bisan butang anong support no purpose ng channel kay vlogger vlogger ba so na kay music kay kuan mo nga na realize man ako nga buong di mo ko singer gay yatay music mo nga hindi mo ka singer pero kanta to kay filingero ko kasi mayroon ko doon I really enjoyed vlogging and share my experiences with you guys throughout the year and karon dito week gani basta stressing sa school ba happy that you are be a part of me in this channel and continue to support me in this channel. Okay? Ako sa taas kay paabot lang ako sa Pasko na buto na niya. Paabot lang ako. Bye guys. Love you.